Marami ang nagtatanong, ano ba ang papel ng agham at relihiyon sa ating buhay? Sa Pilipinas, hindi maikakaila na ang Biblia ang pinakapaniniwalaan ng nakararami. Maraming Pilipino ang naninindigan na ang relihiyon lamang ang dapat sandigan, kaya't kadalasan ay nagiging mahigpit ang pagtututol sa mga teoryang pang-agham gaya ng evolution. Ngunit kung ating susuriin, ang agham ay hindi kaaway ng pananampalataya. Sa halip, ito ay mahalagang paraan upang maunawaan ang kalikasan, ang mundo, at maging ang kalawakan sa labas ng ating planeta. Ang agham ay nakabatay sa empirical evidence, mga bagay na nakikita, naririnig, nahahawakan at nararanasan. Sa pamamagitan ng eksperimento at obserbasyon, natutuklasan natin ang mga batas ng kalikasan, kung paano umiikot ang mundo, bakit may bagyo, paano gumagana ang ating katawan, at kung paanong ang mga bituin ay patuloy na nagliliwanag sa kalangitan. Ang mga ito ay hindi haka-haka, kundi mga katotohanang napatunayan at nasusukat. Kung ang relihiyon ay nagbibigay ng kahulugan sa ating spiritual na buhay, ang agham naman ay nagbibigay ng konkretong paliwanag sa ating pisikal na kapaligiran. Hindi rin maikakaila na ang relihiyon ay mahalaga. Ito ang nagbibigay ng direksyon sa moralidad, pag-asa sa gitna ng pagsubok, at pagkakaisa ng komunidad. Ngunit ang tanong, kung bukas tayo sa paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita tulad ng Diyos at Espiritu, bakit natin tinatanggihan ang agham na nag-aalok ng malinaw na ebidensya? Ang relihiyon ay nakatuon sa kahulugan ng buhay, samantalang ang agham ay nakatuon sa pagpapaliwanag ng mismong buhay. Maraming Kristiyano ang bumatikos kay Albert Einstein dahil sa paniniwalang hindi siya naniniwala sa Diyos, ngunit ang kanyang layunin ay hindi ang pagtanggi sa pananampalataya, kundi ang pag-unawa sa kalikasan ng sansinukob. Sa kanyang mga teorya, ipinakita niya kung paano gumagalaw ang oras, espasyo at enerhiya. Hindi niya kailangang magpatunay ng relihiyon upang maipakita ang katotohanan ng mundo. Ang kanyang kontribusyon ay patunay na ang agham ay may sariling larangan ng katotohanan na hindi kailangang sumalungat sa pananampalataya. Kung tutuusin, hindi dapat magbanggaan ang agham at relihiyon. Ang agham ay nagtuturo kung paano gumagana ang mundo, samantalang ang relihiyon ay nagtuturo kung bakit tayo naririto. Ang isa ay nakabatay sa ebidensya at ang isa ay nakabatay sa pananampalataya. Kapag pinagsama sila, mas nagiging buo ang ating pag-unawa sa buhay. May paliwanag sa pisikal na realidad at may kahulugan sa espiritual na dimensyon. Sa huli, ang agham ay hindi kaaway ng relihiyon. Ito ay kasangkapan upang makita ang dakilang katotohanan ng kalikasan. Kung kaya nating maniwala sa mga bagay na hindi nakikita, bakit hindi natin tanggapin ang agham na nagbubukas ng ating mga mata sa mga bagay na dati ay misteryo? Ang tunay na karunungan ay nasa pagkakasundo ng pananampalataya at kaalaman, sapagkat pareho silang naglalayong ipakita ang hiwaga at kagandahan ng ating pag-iral.